DJ Christian. What's up guys? For today's video, i-install na natin si dual D8 natin na project na mini videoke. So ito part 1 na ng paggawa natin to ng mini box, mini videoke box na dual 8. So sana panoorin niyo yung video na to. So ngayon guys, i-install na natin si itong ginagawa natin dito sa ginagawa natin na dual D8 na mini videoke. So sana samahan niyo ako sa pag-install nito guys. Pakita ko sa inyo ang ano ang maikakabit natin at ano ang mini amp na gamitin natin sa ating bagong project. So sa mga bago pa lang dito sa channel na to, please subscribe and pakit sa notification bell para ma-update kayo sa mga bagong video guys. Like and share and comment. So thank you po sa mga solid na supporters natin at sa mga subscriber. Let's go. Yun guys, tapos na natin ang paglagay natin ng nosing leader. So ito na siya, black at saka red. At ito na ang mga speaker natin na D8. Dito guys, dalawang tweeter, isang D50. So itong speaker natin is 8 inches to na 50 watts. Match na match to sa D50 na yun. 50 watts na 8 ohms. So D8 siya guys. So nilakyan natin ng konti ang mga ginagawa natin na D6.5. So ito is D8. Tingnan natin kung ano ang tunog niya. So tara guys, i-assemble natin. Samahan niyo ako guys. Let's go.
Yun o. Yan, tapos na natin paggawa si dual D8 natin na bagong project natin guys. So tapos na siya. So ganito ang itsura niya. Black dito at saka D3 ang kaniyang ear hole at itong dalawang paiso kabilaan at ito ang D8 natin na speaker. So ito na siya guys. Ang pagtesting na lang nito, pag sound check. So ganun pa din, D50 ang ginagamit natin na mini amp. So ito na siya guys. Ang ganda na. So ang kulang dito pala is yung ilaw kasi naubusan ako ng ilaw. Saka na lang. Ang importante is ma-sound check natin to kung anong tunog nitong D8 natin na crown na ikinabit natin sa D50 na mini amp. So tara guys, i-sound check na natin. Let's do this. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Inayaw! Balian pa be! Balian! DJ Christian Niven. Live Air Remix. DDM
Yun guys, na pakinggan na niyo ang ating soundcheck dati na ating bagong project. Malakas siya bumayo. So tinapon niya ang isang bottle na Meteor Spring. So malakas siya guys. Hindi pa natin nasagad yung volume kasi medyo gabi na dito. So hindi pa natin nasagad kasi testing lang natin. So mag soundcheck tayo sa next video sa kung ano ang kanyang vocal at saka sa kantahan at yung kanyang sagap sa microphone, kung ano ba talaga ang tunog nitong D8 at D50. So thank you sa mga nagtapos ng video na to. So salamat sa panonood guys. Thank you for watching. See you in the next video. Thank you po.